Ba't nakalabot ka? Ano? Ba't nakalabot? Ang Game Master na. Oo. At yan, lagi yan. Sabi niya. 40 yan. Malinaw ba? 40 yan. 4K na yun. Oh. Yung set up yan? Di ba? Tapos, pwede mong adjust na yan. Ano na Pwede set up mong- yan? Ito, yan. 4K na yan. Pwede ba kayo set up 1080. yan? Oo. Ito, di ba 4K yan? UHD. Full HD, 1080. Wala mong bayad yan, ano? Wala, libre yan. Smooth, pagkabikat, maano talaga. Yung mga boss, may Di ba nakakot sa'yo ganun? mga boss. Nasa ano naman kita, nasa... Yan, booting. shout out. Yan, shout out. Magkaroon tada kita, magkataka na pala eh. Nandito ko, umibig sa'yo. Yeah. Ay, kanta tayo. Sobrang sama ang load namin kay ni Tay. Swap ang Ay, kaso wala sabihin. tayong gagamitin, ano? Hmm? Wala tayong gagamitin. Focus na lang kami sa YouTube. Basta. Kaya sa mga dahil pa nakapag-subscribe dyan, mga boss. Pa-subscribe kayo YouTube ni Anyway Highway. Ako. So yan, magibo na si Anyway Highway, magibo na yung mga gaya na video para sa inyo. Kaya i-subscribe nyo daw, no? Support Boss Joms. Support Boss Joms. Sa YouTube ko, sayang na subscribe. Mabanarito, saan ka na ba dyan? Ano? Ayan. Ano yan, gusto nyo? Balaw. So yan, makanta ko. Low. Ito bro, na-access mo to bro? Itong mga picture ito. Hindi ko na. Low. Pwede mo rin. Pero hindi ka sinisingin mo. Hindi. Yan, Maria Consuelo Tizona. Pero shout out. Nandi. Ayan, sa makanta si Idol. Walang pisos. Yan tayo. Maribik Baloloy. Shout out. Para ilan na. Ay. 1 million views. Salamat sa 1 million views na dyan. Ah. Shout out sa inyo, boss. Shout out po, Kuya Yo from Santa Cruz, Zambales. Yan, may bisita tayo. Si Boss Joms. At syempre, Anyway Highway. Yan. Ano nga ba din? Ha? Oh. Check na ako ng music. Wala. Walang music. Yan may dar si Ay, rabing mga. si Anyway Highway ng ano, ng pandiurag na tinapay. May baling suso. Ano na eh? Munay. Munay ko. Ano tayo mga may? Hopya. May dala si Anyway Highway Hopya. Nagmeridal kami dikti. Tapos may dardara na siya ng coke. May coke man yan dardara baga dikti. What is this? May to. Yan ang ako may Ito. Leo. Kasi Hawiran into the Ibis Line. 27 million. Yan, pa-subscribe po. Boss Joms, Anyway Highway. 300,000. Follow yung channel niya. Sa ating YouTube channel, Galampitos TV. Please support guys, Calapitos TV. Ikaw. The number one charity vlogger here in Bicol. Di ba? Si Kalinga Prab naman. Ayan. Ay income source. Ayan. Better than Tinambak. iba. Ayan, si Boss Joms. Ayan, promote mo. And also don't forget to like and subscribe. Halos. Follow Ay, Boss Joms TV. nag-iintay ng ano natin. Kanta. Ako na daw palit sa kanta. Pero magaling pa mag Basta maluluwa. Maluluwa. What? Ang talent. Ano? Yo, matuloy ba ang ribbon cutting? Ayan, di ko po alam. Baka matuloy man. Kita daw ka ng sayang. Lunta. Hindi ako bakla. Klak. Di ako syokla. Hinihintay mo lang ang aking paningin. Basic lang pala siya bro, no? Alin? Famous bro. Oo. Kung charity lang naman, hindi mo na kailangan. Hindi mo kailangan ng pansin na pansin na Di ba ba?
Tayo pa rin. Hello. Bigyan niyo mga Pa rin. Kinapay na ko na. Ha? Kahit copyright, okay lang. Dati laging kapilingan Bilang copyright, wala naman ang si Meta. Parang may copyright. bawat sakit ay tunay na kay saya. Di ko naisip na magbabago ka pa. Akala ko'y di na magwawalay pa. Bakit ba ako naiiwan? Ano ba ang pagkakamali? Sana ay sabihin sa akin nang malaman ko ang sanhi. I'll keep on loving you kung sadyang di ako ang sigawati mo ng puso mo. Mabuti at nalaman ko na ako'y hindi mo gusto. Huwag kang mag-alala kung sadyang di ako ang lahat ng pinapangarap mo. Kung wala ng pag-ibig, pabayaan mo na lamang. Alam ba rin? Wala ko pala sa mga. Hindi ko na nagkaroon. Nais mo marahil hindi ako para sa'yo. Basta't isipin mo ako'y narito. Bakit ba ako ay iiwan? Ako ba ang magkakamali? Sana ay sabihin sa akin nang malaman ko ang sanhi. Keep loving you kung sadyang di ako ang sakit mo ng puso mo. Mabuti pa nalaman ko na ako'y di mo gusto. Huwag kang mag-alala kung sadyang di ako ang lahat ng pinapangarap mo. Kung walang pag-ibig, pabayaan mo na lamang. Hindi ko alam. I'll keep on loving you kung sadyang di ako ang sigawati mo ng puso mo. Mabuti at nalaman ko na ako'y di mo gusto. Huwag kang mag-alala kung sadyang di ako ang lahat ng pinapangarap mo. Kung wala ng pag-ibig, pabayaan mo na lamang. I'll keep on loving you kung sadyang di ako ang sigawati mo ng puso mo. Mabuti na nalaman ko na ako'y di mo gusto. Huwag kang mag-alala kung sadyang di ako ang lahat ng pinapangarap mo. Kung wala ng pag-ibig, pabayaan mo palaban. Thank you so much. Hello. Okay, namin. Alin? Miss ko. Miss ko. Pila iba tayo. Hello. Pari. Handog Dryer, ang 840 grams, May ka lang kita. mag-beer brand araw-araw.
Birthday. Ay, di ba pala akala ko birthday mo na yun? Tay, kita dyan. Tatay ko na yun sa video. Okay. Alright. Nabasa ang palinaw ng mata. Yeah. Amin ng damdamin na ngayon'y wala ka na sa aking piling. Yun, no? Galing. Araw-araw Pambihira. Ayan. ang dalangin ay mayakap kang muli at maangkin. Ngunit paano nga ba ang pag-ibig mo'y magpapalik? Ba't ko na nasaktan kita ng labis? At sinabi ko sa'yo na kaya ko limutin ka. Bakit ngayon hinahanap kita? Ikaw pa rin ang nais ko na magtapat ang puso ko. Mahirap na tayain ang isip at damdamin. Ikaw pa rin ang hanap ko. Papatawad ba ako? Mulit-mulit sasabihin, sinisigaw ng damdamin. Mahal ka rin kita, iliw ka. Pagkasama mga sandaling dati anong saya. Pinipilit na limutin. Bakit di maamin na wala ka na? Ngunit paano nga ba ang pag-ibig mo'y magpapalik? Batid ko na nasaktan kita ng labis. Sinabi ko sa'yo na kaya kong limutin ka. Bakit ngayon hinahanap kita? Lubot. Mahirap ka dayain Lubot. isip at damdamin. Ikaw pa rin ang harap ko. Mapapatawad ba ako? Mulit-mulit sasabihin, sinisigaw ng damdamin. Mahal pa rin kita, giliw ka. Lubot. Nakapila. Alright, nalobot guys. Nagit na malubot. Ikaw pa rin ang nais ko. Damang-daman ang puso ko. Mahirap na tayain ang isip at damdamin. Ikaw pa rin ang hanap ko. Mapapatawad ba ako? Mulit-muli sasabihin, sinisigaw ng damdamin. Mahal pa rin kita, magiliw ka. Alim! Napasilip tuloy si Manoy. Siya. Silip mo, no? Siya Manoy. Ito, ano? Kala niya si ano eh. Si Resbrano. Kala si Eric Santos eh. Hindi mo. Malupit. Malupit. Malupitin. Ito bro, pwede na to. 3-8. Pang live. Bakit galing ka preschool trade class? Wala ba tayo? Buting bandang ka.
Nakatukad. At pagkakita Lobat na ba rin? Lubat na? Hello. Hindi ko na sana pinagmasdan ang iyong ganda, at hindi na rin pinansin pa bawat ngiti mong may gayuma. Dahil sa akala ko, di ako iibig sa'yo, ikaw pala ang aking sa puso ko. Kaya nga'y laging gulong-gulong ang puso ko't isipan. Araw-gabi ay pangarap ka, at sa tuwin ay nababalisa. Dahil ba ang puso ko'y labis na umibig sa'yo, hanggang kailan mag-ibigis ilim ang pag-ibig mo. Anong gagawin sa ubos na damdamin? Para bang hangin na kay hirap pigilin? Sana'y unawain ang pusong sa'yo'y balik. Nais kong malaman mo na iniibig kita. Hindi ko na sana pinapasdan ang iyong ganda, at hindi na rin pinansin pa bawat ngiti mong may gayuma. Dahil sa akala ko, hindi ako iibig sa'yo, ikaw pala ang aking sa puso ko. Ikaw sana. Sige po. Ikaw sana. Ano ang gagawin sa utos ng damdamin? Para bang hangin na kahirap pigilin? Sana'y unawain pusong sa'yo balik. Nais kong malaman mo na iniibig kita. Nais kong malaman mo na iniibig kita. Ay, ikaw dahilan. Sige. Alright, ayan, shout out mga boss. Ikaw ang dahilan. Support. At tayo palit. Ikaw ang dahilan. Ikaw ang ng aking paglayo. Ikaw ang dahilan. Dahil lang. Nawala yung ano, hindi na lubat. Oportunidad pa. Di ba nag-realize kanina? Lubat na. Hindi. Sa dami ng opinions, kailangan Kamulto. Eh wala, kawawa yung viewers natin. Ayaw yata nila ang kanta. Isa nataas dapat na. Bakit
ika'y nakikita, puso ko ay kumakaba. Pag nasilayan ko ang iyong ganda, puso ko ay nababalisa. Sige na. Sige na. At pag ika'y katabi, ako'y di mapakali. Walang ibang iniisip kundi ikaw lagi. Sinubukan ko, ika'y kalimutan, ngunit hanggang ngayon di ko makakayanan. Pagkat ikaw ang laman ng puso ko't isipan, Si Kalampitos. sa araw at gabi ikaw ang dahilan. Hindi ako makatulog sa kakaisip sa'yo, pagkat ikaw sinta, ikaw ang dahilan. Yan, Terbitas shoutout daw. Salamat po, Maji Latino. Ano ko kaya masasabi sa'yo Hello po. na ikaw ang tinitibo sa puso ko? Aking nadarama ay para lang sa'yo. Asahan mo ito sila ay di na maglalaman, pagkat ikaw ang laman ng puso ko't isipan, sa araw at gabi ikaw ang dahilan. Hindi ako makatulog sa kakaisip sa'yo, pagkat ikaw sinta, ikaw ang dahilan. Next song, Ikaw Sana. Yes, ma'am! Ikaw Sana. Ikaw Sana. Ano tayo mga five? So yan, shoutout po kay ano, kay Margie. Tapos na lang. Ikaw ang laman ng puso ko't isipan, sa araw at gabi ikaw ang dahilan. Hindi ako makatulog sa kakaisip sa'yo, pagkat ikaw sinta, ikaw ang dahilan. Galingan pa po, magaling ko lang sa mga tao, birthday nila. Araw at gabi, ikaw ang dahilan. Hindi ako makatulog sa kakaisip sa'yo, pagkat ikaw sinta, ikaw ang mahal. Thank you po, maraming salamat po sa pagpupunta. Salamat po. Ayan, shoutout sa ito po. Bye-bye. Abangan niyo po ang vlog ko mamaya. Ako kay Apunesa na patuloy na lumalaban sa kanyang buhay kahit sa kanyang murang edad ay tuloy pa. Sa muli ko. Bye. Bura. Tara. Stephen Harris.